What's up guys? So, before anything else, I am actually not involved in CAEP, hindi pa ako recruiter. But I've decided to make this video to make things to be clear. Kasi ang daming nagtatanong sa akin, like mga taong hindi ko kakilala personally, friends ko. So, like to be fair sa lahat, para as a sum up sa mga sinasabi ko. So, I decided to really make this video. So, for you guys, for you. So, hindi ako bayad dito. So, libre to, free of charge. So you may just share this video or you may just comment below para at least kung paano ito ma-improve. Like ano bang pwede kong idagdag kung meron man akong maitulong sa mga katanungan nyo. Kasi nga, before ako nag-apply sa CAEP, I really ang dami kong katanungan. Like magkano ba yung mga gastos, kung paano ba yung proseso. At actually, ang daming bagay kong tanong noon. So, it is my one way of helping din sa inyo para at least, di ba, may background kayo para hindi na kayo magtanong sa iba, or kung may katanungan man kayo, parang clarifications na lang or mga anong bagay. Well, first and foremost, si CAEP actually is isa siyang international organization which is based dito sa US. So, nag-hire sila ng interns around the world para ma-train dito for a year, for 6 months, 7 months, or 9 months. Pag nag-apply ka kay CAEP, if you are an agriculture-related courses, kasi yun yung parang pwede mag-apply. Any agriculture fields or agri-related na courses is pwedeng mag-apply. Ini-encourage talaga na mag-apply. And then, if you are a fresh graduate or undergraduate, dun ka mapafall sa category ng intern na tinatawag natin. Pag nag-graduate ka like 2 years ago, 3 years ago, or may trabaho ka na, dun ka mapafall sa trainee na placement. Tapos, si CAEP actually is marami siyang parang placement na binibigay. So, meron tayo sa agriculture, which is lahat ng mga animal science related na mga specializations, dun siya ma-under sa agriculture na placement. Like swine production, poultry production, animal breeding, dairy production. So, dun kayo sa agriculture na placement. Pag sa crop science naman, plant pathologists, entomologists, or mga ibang fields, basically is dun tayo mafo-fall sa horticulture. Hindi kay crush siya, but sa horticulture. So, dun tayo mafo-fall. As long as pasok kayo sa age limit, meron kasing age limit si CAEP na 18 to 28 years old lang. So, hanggang dun ka lang pwede mag-apply. Beyond nun, so, alam na. Best time to apply. Basically, I would suggest personally, between July to December. Kasi nga, usually, dun kasi parang peak season ng hiring yung mga farms dito sa US. Like, dun kasi yung pumapasok yung tinatawag natin spring season, in which it is between March up until May. So, yun yung pinaka-busy na schedule, guys. So, pag nag-apply kayo, i-comply nyo lahat ng mga requirements, tapos mag-apply kayo by July up until November para at least pasok kayo dun sa internship na gusto nyo or dun sa buwan talaga na gusto nyo umalis. Ilang oras ba yung trabaho sa farm? Well, depende. Kasi nga, may mga farm na nag-offer lang ng 32 hours for low season hanggang 45 hours pag peak season or to 50 hours. May mga farms din na hanggang 55 to 60 hours. So, depende na farm kung saan ka ma-assign at kung anong field. Tapos, magkano yung per hour? Well, yun yung pinaka-basic talaga na question. So, yung per hour is depende rin sa farm. At the same time, hindi siya depende sa farm. Depende yan sa state. Kasi nga, every state is meron siyang parang govern siya ng law in which meron silang sinusunod na minimum wage. So, katulad like, for example, sa kabilang dako ng states, dun sa Iowa, sa Minnesota, yung sa Ohio, usually yung mga per hour nila dun is 8 point something to 9. To South Carolina naman is $9, I guess, yung per hour. Tapos sa Connecticut, which is dito sa state namin, is 10.10. Sa New York is parang medyo malaki. Di ako sigurado sa isa bagay, sa check niyo lang sa embassy kung magkano yung per hour. Pero yun yung parang kalakaran. So every state is meron siyang designated na minimum wage, which is yun yung sinusunod ng mga farm para sa pasahod ng mga interns. At the same time, hindi lahat ng tax guys is pareho. Every state also is different yung tax, yung percentage na kinukuha. Meron silang federal at saka meron din silang state tax. So dalawa yung tax na babayaran dito. But wait, yung tax daw guys is refundable.
Yeah, because ang dami ko rin natatanong ng mga interns, like mga kaibigan ko, tinatanong ko kung refundable pa talaga, and yes, they said yes. So, hindi pa ako nakakatanggap kasi nga, yung pag-process ng tax dito is on January to February lang. So, by next year, hopefully, makakapag-process na kami ng tax refund na. Sinong pipili ng farm or makakapili ka ba ng farm? Well, the answer is no. Kasi, once na nag-apply ka, si CAEP yung parang mag-a-assign sa'yo kung saan farm ka, at the same time kung saan state ka. So, pagkatapos mo masabit yung papers mo, ma-interview ka, tapos ma-interview ka ng coordinator, the next nun is makakatanggap ka ng training plan, which is yun yung parang kontrata mo. Doon mo malalaman kung saan farm ka, at the same time kung magkano yung per hour na rate mo, tapos kung may bayad ba yung bahay. So, doon mo malalaman lahat-lahat ng detalye patungkol doon sa application mo. Expenses. So, which is the very big issue in terms of application sa CAEP. So, magkano yung gastos? So, magkano ba yung perang ipiprepare natin pag nag-apply tayo kay CAEP? Well, as for me like personal experience ko, ng mga kasama ko rin, ang na-prepare namin pera is more or less 100,000 to 120. Bakit? Well, mamaya sasabihin ko yung breakdown, but ang pinaka-core na gastos doon is, yun yung pera, kasi mamaya i-breakdown ko siya. Process of application. So, ano yung pinagdaanan namin, ano yung pinagdaanan ko. Yun nga, kung from the start hanggang nakapunta kami dito. Nag-apply ako personally is parang August. Nag-apply ako kay CAEP, but prior pa nun, parang nagpe-prepare na ako ng mga requirements ko kay CAEP. Paunti-unti ko na siyang piniprepare kasi nagre-review din ako dun sa board. At the same time, piniprepare ko na yung sarili ko na umalis din talaga. Diba? Decidido. So, nun is parang, yun nga, pag nag-apply kayo kay CAEP, first and foremost, punta kayo dun sa caep.org. Yun yung official website ng CAEP. Dun lang kayo pumunta. So, walang membership fee ang CAEP, guys, or wala kayong babayaran pag nag-register kayo. So, once pumunta kayo dun sa caep.org, mag-sign in kayo. Gumawa kayo ng sarili nyong account. Tapos, mag-sign in kayo. Tapos, dun nyo na malalaman yung steps sa applications kay CAEP. Andun lahat ng mga forms na fill upan nyo. Pero online yun lahat, ha? Online. So, additional advice ko lang. Once na dun na kayo sa parang mga essay, kasi yung mga papers or documents nyo, dun na yun sa last step. Sa first step nyo is yun yung mga essay, yung mga questions. Yun nga, yung advice ko is dun sa essay, galingan nyo. Like, todo nyo talaga yung pagsagot dun kasi si CAEP, at the same time, feel ko lang ha, most of the farm is dun babasehan kung kukunin ba kayo o hindi. Kasi nga, dun niya kayo makikilala kung anong klaseng tao kayo, ganito, ganyan. So, dun pa lang sa essay, sabihin nyo na kung anong klaseng tao kayo, yung sincerity nyo in terms of getting this internship, kung anong purpose nyo. Kasi nga, yung mga questions din dun is mga goals about sa life, mga personal, actually guys, para siyang pag-MMK. So yun nga, galingan nyo lang, i-push nyo, huwag kayong maging tamad. Kasi nga, for me it took me like 3 weeks bago ko siya natapos. Kasi nga, ayun nga, stop. Kasi ayoko rin i-submit na parang pucho-pucho or parang wala lang. Na okay na yan. So, gusto ko rin mag-effort. Diba? So, after dun sa parang mga first step, second step, basta lahat yun medyo ang daming, may autobiography pa guys na i-prepare. Basta madami siya. Pag na-chat nyo na lang, tingnan nyo. Pagkatapos dun, meron siyang certificate, medical something na parang, ano ba yun? Parang medical, basta parang honesty is the best policy. Parang magsasign ka lang dun na wala ka bang sakit or ganito, ganyan. So, dun mo lang yun ilalagay pag wala kang, basta makikita nyo siya dun guys, ang gulo, diba? So, pagkatapos dun, parang sa step 5 na, dun nyo na i-upload lahat ng mga papers nyo. So, yung mga papers na kailangan yung i-submit is first and foremost, of course, yung passport natin. Dapat valid pa siya ng 2 years prior sa pag-alis natin. And then, para sa mga agriculture na placement, which is yung mga animal science related courses, required kayo ng driver's license. At the same time, for me para sa akin, yung mga horticulture din ng mga fields or yung mga placement, mas advantage actually na meron din tayong license na driver's license. Kung wala man, hindi siya required sa horticulture, pero feel ko ngayon parang kailangan na siya or required na talaga siya ng CAEP. Tapos curriculum vitae, kailangan din yan.
reference letter, 2. Yung reference letter natin is either mga galing sa previous professor natin or sa previous employer kung nakapagtrabaho na pag-training na yung category natin. Kailangan rin natin ng bank account. So, anong gagawin sa bank account? Of course, yun yung gagamitin nyo para magbayad kay CAEP. So, ikaw mismo yung magpaprocess kay CAEP, ikaw mismo yung magbabayad, lahat-lahat. So, walang taong involved, kundi ikaw mismo tsaka si CAEP lang para at least walang mga kung anong bagay na mangyayari, walang mga kababalaghan. Tapos, kailangan nyo ng selfie picture para hindi kayo maligaw. I mean, pag ando na kayo sa airport, pag nakaalis na kayo, yun yung titinan ng employer niyo, yung taong susundo sa inyo. So, selfie picture, formal picture. Yun yung mga kailangan actually guys. So, ilalagay ko sa baba yung full list. Baka may nakalimutan ako. And then, pag nakompleto nyo lahat-lahat, pag nakompleto nyo lahat ng hinihingi ni CAEP, isubmit nyo na. Di ba? Ano bang gagawin nyo? So, isubmit mo na. Tapos, magantay ka lang ng ilang araw or like weeks. So, learn to wait guys. Hindi lahat ng bagay minamadali. Pag gusto mo talaga, kailangan mo siyang paghirapan, di ba? Of course, ganun talaga siya. So, after siguro like 3 days nun or 1 week, or yun nga, depende, magre-reply yan si CAEP. So, doon na yung papasok yung patients natin. Mag-check tayo ng email natin araw-araw, like kung pwede morning, noon, tsaka bago matulog, i-check natin yung email natin. Kasi nga, di natin alam kung kailan magre-reply si vetting. Si vetting is yung nagre-review ng papers mo na sinabit mo kay CAEP. So, siya yung magre-reply sa'yo. Hindi natin alam hindi natin alam kung kailan siya magre-reply. So, first na reply ni vetting actually is parang confirmation na nare-review na yung papers mo. Following nun is schedule na ng first interview mo. So, dun sa first interview, medyo matagal-tagal siya kasi kung ano yung sinulat mo dun sa essay mo, kung ano yung mga nasa documents mo, yun yung itatanong sa'yo. O diba parang sumali ka ng Miss Universe. So, pag alam mo yung sinulat mo dun, kung ano yung mga nilagay mo, yun at yun yung itatanong sa'yo. So, wag ka lang kabahan, like chill lang kasi of course, alam mo naman yung mga sinasabi mo dun sa essay mo. So, yun lang. So, tatagal siya guys ng mga 30 minutes, 20 to 30 minutes. Kasi sa akin kasi, medyo madaldal ako nun. So, umabot ako ng almost 1 hour. So, ang tagal, di ba? Ang boring na siguro ng vetting nun sa akin. Tapos, pagkatapos nun ng interview, doon mo naman nalaman kung pasado ka ba o hindi. Kasi nga, following nun, nung interview na yun, is yung interview with the coordinator. So, after nung first interview mo, mag-antay ka na naman ng ilang araw para mag-email na naman si vetting or yung coordinator na, hey, mag-i-schedule ako ng interview sa'yo, ganito, ganyan. So, ayun, maghihintay ka na naman. Doon sa second interview, which is doon sa coordinator ng placement mo, it's either agriculture ka or sa horticulture, madali lang yun. Like, hindi siya tatagal ng 30 minutes, mga 5 to 10 minutes lang. Like, getting to know each other lang siya sa coordinator. Yung mga questions doon is yun lang din yung question doon sa first interview mo, pero mas narrow siya, mas direct to the point. And take note guys, lahat pala ng interview ni CAEP is naka-record yung interview mo. So, kasi yun yung ipapadala rin doon sa employer para i-review yung application mo para makilala ka doon pa lang sa interview. So, aside sa essay na galingan natin sa interview, magpakitang gilas na rin tayo, di ba? At least para ma-impress din yung host, at the same time, mas makilala kayo doon pa lang sa interview. Pagkatapos doon sa coordinator, depende siya. Kasi may mga farm na gusto ka pang i-interviewin, like doon napapasok yung pangatlong interview. So, may mga farm na may interviewin ka talaga personally. May mga farm naman na diretso na lang. Pagkatapos ng second interview, tapos, mag-aantay ka na ng training plan. So, pag natapos ka na doon, kunwari, pag in-interview ka pa ng farm, so mag-uusap pa kayo dito, ganyan. Pag sinabi ng farm, natanggap ka na, so doon na papasok yung first na payment mo. So, magkano yung first na payment mo kay CAEP? Yung first na payment mo kay CAEP is $430. So, yung $430 is gagamitin siya para yung training plan mo or yung sinasabi natin kontrata mo mapadala from US padulong sa host mo sa farm, from host farm to CAEP to the Philippines, sa bahay mo talaga. So, yun nga, may transaction kayo ni CAEP na ano yung address mo para mapadala yung training plan mo. Kasi nga, yung training plan mo, kailangan mo yun para sa embassy, para sa interview.
may mga code doon na parang ilalagay mo doon sa appointment sa embassy. So, yung first na gastos natin is $430. Second na gastos nun is $160 or $180 para sa appointment sa embassy. So, pag natanggap nyo na yung training plan nyo, pag nasa sa inyo na, so after nun, ano na kayo ng appointment kay embassy. By the way guys, saan natin ibabayad yung $430? So gamit yung bank account nyo, pumunta kayo dun sa account nyo kay CAEP. Meron kayong makikita dun na parang payment option. So dun kayo magbabayad ng $430. Basta pag naka-sign in na kayo, dun yung makita yung parang, ano tawag dun? Yung parang payment na mga babayaran nyo, yung mga option. So, doon kayo magpa-partial ng $430 para paunang bayad para yung papers nyo mapadala sa Pilipinas. Okay, so doon na tayo sa embassy. So, pag dumating na yung training plan nyo, yun na nga, the next step nun is magbabayad kayo kay embassy ng appointment. So, saan kayo magbabayad? Well, pwede siyang BPI, like online transfer. At the same time, pwede kayong pumunta ng BPI talaga. Doon kayo magbayad para sa embassy appointment nyo. So, yun. Pag andun na yung papers nyo, kasi kailangan nyo yung papers nyo talaga para sa embassy. Pag may appointment na kayo, ready na kayo ng embassy, doon na ulit yun, papasok yung mga gastos nyo na naman. Kasi sa amin kasi, aside sa $430, $160 US dollar para sa embassy. Sa amin kasi, bumiyahe pa kami ng Davao papuntang Manila. Tapos, yung ticket nun, kasi December nun, peak season yun ng flight, ang mahal. 10,000 yung nagastos namin in one way pa lang. Tapos, pabalik is almost 9. So, diba? Ticket pa lang almost 20,000 na. Nag-hotel pa kami, kumain pa kami. So, yun, mas malaki yung nagastos ko. So, yun nga, kaya umabot na siguro ng 120,000 yung gastos ko. Kasi nga, peak season din kami nag-apply kay CAEP. Like, December kami umalis ng Davao to Manila papuntang embassy. Kaya medyo malaki. So, kapag nag-apply kayo ng mas maaga, like, mas maaga kayo nakapag-embassy, hindi December, kasi yun talaga yung mahal na ticket. So, feel ko mas malilesen yung gastos nyo. So, pagkatapos ng embassy namin, like, na okay na kami, na-approve na, dun na kami nagpa-book ulit ng ticket papuntang Manila to New York. Kasi Connecticut ako, so nag-New York lang kami. Kasi mas mura siya. So, dun tayo mas makakatipid tayo. So, magkano yung pamasahe? Yung pamasahe namin from Manila to New York is umabot siya ng almost 50,000 kasama na yung tax. So, kung ito-total natin lahat, 430 more or less mga nasa 23,160, mga nasa mga 8,000, so 30,000 plus 50,000 na pamasahe from Manila to New York is mga 80,000 plus yung gastos pa namin plus yung allowance ko pa. Yun nga, siguro sumubra pala ha. So yun nga, mga 100 to 120,000. Tapos pag nakapabook na kayo ng Manila to New York, yun, good to go na kayo papuntang kung saan man kayo papunta dito sa US, kung saan man kayo. So lahat yun, tapos lahat yun, ipagpaalam nyo dun sa coordinator niya, hey, ma'am, nakapag-book na po ako ng ticket papuntang Manila to New York or papuntang Manila to Minnesota or ganito ganyan. Kasi kinakailangan din nilang malaman para matrack din nila kung saan na kayo, buhay pa ba kayo or ano. So, medyo malaki yung gastos guys, oo. Pero yun nga, kung gusto talaga natin, kailangan natin mag-take ng risk. At the same time, kailangan natin, of course, magpray tayo na pumasa tayo sa embassy, pumasa tayo sa interview pa lang ng CAEP, i-guide tayo sa lahat ng paperworks and all kasi yun, medyo matagal, medyo risky yung gagawin nating application pa lang guys, is mahirap na siya. Yun nga, ang daming ng ano. Tapos, yung tip sa embassy is, medyo mahaba na yung video na to, so baka gumawa ulit ako ng tip ko sa embassy based sa experience ng mga kasama ko. So, we'll try to consolidate all the ideas para makatulong sa inyo. So, if you want more sa video na to, kung gusto nyo, kung may mga katanungan pa kayo, or kung may mga gusto ko yung idagdag, so just comment below or just PM me para siguro gumawa ako ng part 2 ng video na to. And, ano ba? Okay, last na lang guys. So, pag dumating kayo kung saan man kayo, like nasa New York kayo, doon kayo magla-land, or Minnesota or Ohio, don't worry kasi nga susunduin kayo ng host or ng farm nyo.
So, you don't have to worry guys na like mawawala kayo or magko-commute kayo. So, no problem kasi lahat yun is in connection dun sa farm. I-contact nyo lang. So, ano ba nakalimutan ko? Ay, okay. Last pala guys. So, pag paalis na kayo from Philippines to US, just don't forget to bring with you like an extra allowance. Siguro mga $200 to $400. Okay na siguro yun for 1 month. Kasi pagdating nyo dito, hindi kaagad kayo makakasahod. Magpa-process pa kasi kayo ng SSS number, which is kailangan siya para makapag-process ng paycheck nyo. So, kinakailangan like may konting allowance kayo nadala para at least diba pang araw-araw niya na lang din. Tapos yun nga so if you want to add more like kung anong dadalhin sa luggage, kung anong pwede, kung anong hindi pwede, kung anong preparation, ano ba ba disadvantages ng CAEP or advantages, just comment below guys kasi I might help. Like gusto ko rin kasing talagang tumulong. So, yun nga, i-comment nyo lang or message nyo kung ano pang gusto nyo gawing video ko para, yun, magawan ko ng reaction or kahit ano. So, I hope you've learned something. Yun nga, may napulot din kayong kahit konti sa video na to. Or, if you need more, or if you want more, or mas nagustuhan nyo yung video na to, like, don't forget guys to subscribe to this channel. At the same time, please add and please share to your friends para at least ma-inform din sila sa basic ng CAEP. So, I guess that's it muna for now. So thank you so much guys and see you for the next video.